Magandang umaga po. Hello. Magandang umaga po sa inyong lahat. Bago tayo magpatuloy, tayo po ay magkakaroon ng communion. Dahil ngayon po ang unang Sunday ng September. Meron na po ba kayong mga elements? Kapo. Um, kasi nung panahon ng mga apostoles, panahon ng mga acts o gawa, pag nagtitipon-tipon ng mga kristyano, sila'y nagkakaroon ng breaking of bread. Ginugunita kasi nila ang sabi ng Panginoong Jesus noong banal na hapunan. Gawa 2.46, sabi rito, araw-araw nagtitipon sila sa templo at naghahati-hati ng tinapay sa kanilang mga bahay. Pero merong sinabi si Pablo sa 1 Corinthians 11.28. Sabi, bago kayo mag-partake uh, ng communion, kailangan suriin nyo ang bawat isa ang kanilang sarili bago kumain ng tinapay at uminom ng inumin sapagkat ang sino mang kumain at uminom nito na hindi pinapahalagahan ang katawan ng Panginoon ay nagdadala ng kaparusahan sa kanyang sarili. Tayo po'y sandaling manahimik at suriin po natin ang ating sarili dahil ayaw po natin na ang kaparusahan ng Diyos ay nasa atin kapag may kasalanan ng ating puso before we take the communion. Panginoong Jesus, Patawarin mo po kami lahat sa aming kasalanan na aming nagawa nitong mga nakarang araw. Kami po'y nagsisisi, O Diyos. Salamat, O Diyos, na Ikaw ay sapat at tapat para patawarin kami. Sa pangalan ni Jesus. Amen. 1 Corinthians 11.23 Unang Korinto 11.23 Nang gabing traidorin ang Panginoong Jesus. Kumuha siya ng tinapay, at pagkatapos nito'y nagpasalamat sa Diyos, hinati-hati niya ito at sinabi, Ito ang aking katawa na inahandog para sa inyo. Gawin niyo ninyo ito bilang pag-aalaala sa akin. At verse 25, pagkatapos nilang kumain, ganun din ang ginawa niya sa inumin. Kinuha niya ito at sinabi, Ang inuming ito ay bagong kasunduan na pinagtibay ng aking dugo. Tuwing iinumin niyo ito, gawin niyo bilang pag-aalaala sa akin. Sabay-sabay po nating kainin ang tinapay. Amen. Sabay-sabay din po nating inumin ang inumin sa cup. Salamat o Diyos at kami ay nagkaroon ng ugnayan sa pamamagitan ng paggunita namin sa iyong huling hapunan. Salamat sa ginawa mo sa krus para kami ay maligtas. Salamat o Diyos sa mga puso at nabukas na handang makinig ng mensahe mo na inilaan mo personal sa bawat isa sa amin. In Jesus' name we pray. Bigyan natin ng palakpak ang ating Diyos. Woohoo! Yes! Amen! Hala! Uy, nagulat kayo, no? <laughs> Nandito na naman po ako. Ako din, hindi na ako masyadong nagulat. Oo. Oh. Nay, tay! Kay Kabayan, kay WC, pahiram po ng 30 minutes ng inyong umaga. Kung hindi, plus 10 pa. Siguro mga 40 minutes ng inyong umaga. At welcome po dito sa 1077 St. James. Magandang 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 umaga sa lahat na nandito po at sa lahat ng mga nanunood sa atin sa buong mundo. Tansya ko po, mga 10,000 viewers na po ang nanunood sa atin and counting. Napakadami. Hay nako. Ako nga po pala si Jay na nagiiwan sa inyo ng isang kasabihan. Bagong bago time is gold. Di diba? Bagong-bago yan. Napakabagong kasabihan nito dahil time is gold. Ang napag-usapan ng time, kayaan nyo akong dalhin kayo sa mga sinaunang kwento. Okay? Kung kayo dyan ay nag online at nagkakape o kaya kasama nyo ang inyong pamilya, tandaan nyo, nandito lang room po kami. Bakena men, ha? Siguro, magtataka kayo kung bakit ako nakatayo sa inyong harapan ngayong umaga. Hindi po ako pastor. Hindi rin po ako preacher. Isa lang po akong, uy, picture ko yan ha, ordinaryong tao. Hindi ako magaling magsalita. Hindi ba? Hindi naman ako magaling magsalita eh. Medyo makwento lang ng konti. Kaya siguro simulan natin ng kwento. <coughs> okay, ang una kong kwento, wala ka sa lolo ko. Diba? Wala ka sa lolo ko. Nakita, isang araw nakatambay magbabarkada. Si Juan, si Pedro, tsaka si Mang Jay. Doon sa tindahan ni Aling Rosie. Doon sila nakatambay. Sabi ni Juan, wala ka sa lolo ko. Alam mo, napakalaki ng bahay ng lolo ko. Ha? Ganun? Bakit? Pag pumasok ka ng alas 8 ng umaga, doon sa bahay ng lolo ko, Lalabas ka, makakalabas ka, alas 5 na ng hapon. Ganong kalaki ang bahay ng lolo ko, sabi ni Juan. Sabi ni Pedro, ano ba yung lolo mo? Napakaliit ng bahay. Yung lolo ko, yung lolo ko ha, pag pumasok ka doon sa bahay ng lolo ko, lunes, lunes ka papasok. pag labas mo, biyernes na. Ganong kalawak yung bahay ng lolo ko, sabi ni Pedro. Alam mo ba, sa entrance pa lang eh, isang araw na eh. Isang araw ko maglalakbay, pagpasok mo doon sa bahay ng lolo ko. Pagkatapos, kinabukasan pa lang, doon ka pa lang makakarating sa living room. Sa living room ng bahay ng lolo ko, sabi ni Pedro. Kaya lang, alam nyo, mayroong problema. Kasi ang nagiging problema, pag nasi-CR ka na. Eh, pag na CR ka, isa't kalahating araw bago ka makapunta doon sa CR. Na, bari, ay, nako, kailangan mo pigilin talaga. Ganong kalaki ang bahay ng lolo ni Pedro. Si Mang J, kukuya kuya ko -kuy lang do sa isang tabi. Sabi, ano ba yung mga bahay ng lolo nyo? Napakaliit. Sabi ganon. Sabi ni Mang J, kasi kapag pumasok ka sa bahay ng lolo ko, 2015, 2015 ka pumasok sa bahay ng lolo ko makakalabas ka 2025 na. Ha? Huh? Laking mata ng mong dalawang ano, si Juan at si Pedro. Bakit? Saan ba nakatira yung lolo mo? Eh, di sa Bilibid, di ba? O, oh, yun. Ah, so, tananananan. lang po, comedian. Pero, yan po ang tipikal na bangkaan ng mga, mga barkada, lalo ng mga Pinoy. Bata pa lang tayo, na kondisyon na natin ang pag-iisip natin na hindi tayo papatalo at dapat tayo magaling. Hangang-hanga tayo kasi sa mga tanyag, mayayaman, magaling sa sports, makapangyarihan tao. Pero alam nyo ba, may dadaig pa sa lolo natin. Alam nyo, yun si El Elyon. Ayan, si God Most High. El Elyon, di ba? Napag-usapan natin mga raming El Shaddai, El Nisi, di ba? Nung nakarang mga preaching. Ang pag-uusapan natin ngayon si El Elyon, ang kataas-taas Diyos. Pero ang ang mga ang primary na bida rito si Abraham, di ba? Abraham. So tignan natin. Magkaroon muna tayo ng background check kay Abraham. Mag-review tayo. Sino ba si Abraham? Okay? Sa Genesis 11, nabanggit yung pinaka, yan, matindi ang lolong yan. Yan no? si Noah tindi ng lolong yan. Si Noah, gumawa siya ng arko, wala pang ulan. Meron siyang anak, si Shem, si Ham, tsaka si Japet. Ayan, Shem tsaka Ham. Tapos si Shem, nagkaroon ng anak. Yung anak niya, nagkaanak. Tapos nagkaanak ng nagkaanak hanggang naging anak si Terah. Si Terah, siya yung tatay ni Abram, tsaka ni Nahor, tsaka ni Haran. Magkakapatid sila. Si, si Haran, ang naging anak niya si Lot. Okay? Tapos namatay si Haran, kaya si Lot pamangkin ni Abraham. Samba sila? Tingnan natin, ano ba yung angkan ni Abraham? Sila ay nakatira doon sa Ur of Chaldeans. Okay? Ito yon, Ito. Ayan o. Ur. Ur yan. Kita niyo? Ur. Ayan. Diyan sila nakatira sa Ur. Sa Babylon Kingdom. Yan. Sila ay mga family ng idol worshiper. Pagan worshipper din sila. Sumasamba sila sa Diyos-Diyosan. Ang Diyos nila yung maliit na L kaya alam nila yung L kasi L generic yan eh na na Dios parang Diyos ng fertility. Pinaniniwalaan nila Huy. <coughs> Pinaniniwalaan nila na si L ay entitled to a portion of what has been produced. Ibig sabihin si El, yung maliit na Diyos na si El, ay kailangan bigyan nila ng, ng, ano, ng porsyon, ng parte. Kasi in the form ng sacrifice ng animals, grain, or even children, nagkakaroon ng human sacrifice. Kaya si Abraham, do sa ang kanila, exposed na siya sa tithing. Kasi alam nila, nagbibigay sila ng, sa, ano, sa, sa, do sa maliit na Diyos na si El. Human sacrifice, di ba? Tithing is not original to the Jew. Kasi Even the East Asian, Eastern countries, yung dito, nandito, um, sila ay nagtatites na. Genesis 11, nag-background check tayo. Punta ngayon tayo sa Genesis 12. Tinawag ng Diyos si Abram. Genesis 12 verse 1. Ngayon, <laughs> sinabi ng Panginoon kay Abram, lisanin mo ang inyong bansa. Lisanin mo ang mga kamag-anak mo. Wow ah. At kahit ang sambayanan mo at inyong ama at pumunta ka sa lugar na ipapakita ko sa iyo. Ayun. Ngayon, sa mapa ulit, eto yung Ur, di ba? Pumunta sila sa Haran, tapos pumunta rito sila sa Kanaan. Yan. Yan. Okay. 75 years old siya nung nagtraba nag um, umalis si Abraham, dala niya si Sarah, yung asawa niya. Tsaka si Lot, kasi si Lot, di ba, namatay na yung yung tatay ni Lot na si Haran. Tsaka lahat ng ari-arian, ginto, pilak, mga hayop, mga servants niya. Okay? Genesis 12. Nakakadalawang chapter na tayo ha. 11 tsaka 12. Genesis 13 na tayo ngayon. Okay. Tulin no? Mag-financial background check naman tayo kay Abraham. Gano ba kayaman si Abraham? Genesis 13.2, sabi, Napakayaman na ni Abraham. Marami siyang hayop pilak at ginto sa verse 5 si Lot na laging kasama ni Abraham saan man siya pumunta ay may sarili ring mga hayop at mga tolda ibig sabihin si Abraham napakayaman, dami niyang mga kayamanan si Lot na dumidikit lang 'di ba dumikit lang siya sa friend of God eh oh na naging mayaman din siya yun ngayon <clears throat> ang problema nagkaroon ng problema ano yung problema ng Genesis 13? Tingnan natin. Away. Hindi po away yan. Away. Okay? Nag-away-away. Sabi, sabi kasi, verse 8, kaya, <coughs> nagkaroon ng problema, hindi na kasi magkasya yung pastulan ni Abraham tsaka ni Lot. Daming na nilang hayop eh. Yung mga tagabantay nila, sinasabi, Oy, dito kami, dito ang tondo, doon ka sa Kabite, doon kayo pumunta. Kasi nag-aagawan na eh, naga, yung mga hype nila, papalitan na ng mga mukha eh, di ba? So, sa verse 8, sinabi ni Abraham, kaya sinabi ni Abraham kay Lot, tayo at ang mga tauhan ay hindi dapat mag-away-away. Dahil, magkakamag-anak tayo eh, di ba? Ang mabuti na lang, sabi, maghiwalay tayo dahil marami pang lugar na maaring lipatan. Verse 9. Ikaw ang mamili, Lot, kung anong bahagi ng lupain ang pipiliin mo, kung kakaliwa ka, kakanan ako. Kung kakanan ka naman, kakaliwa ako. 'Yun ang sinabi ni Abraham. Ngayon, dahil ito 'yung sinabi ng Bible, bigyan natin ng twist uh, twist, kumbaga, na kung paano sinabi ni Abraham ito sa makabagong panahon. Sandali lang ha. Kukunin ko yung props ko. Ayan. Kailangan nakaganyan eh. Ayan. Sinabi ni Abraham, hasta nakaganyan dapat. Tumingin ka to the left. Tumingin ka to the right. Di ba? Sabi, can you feel that, che? Anong masasabi mo, Lot? ain't that the money, money, money. Maghati tayo ng money, money, money. I just want to have a world peace, sabi ni Abraham. Forget about your prize, Brad. You want some? Chiching, chiching. Yes, I'll give you lots of chiching, chiching. I just want a world peace. Forget about our pride, bro. Yon ang kanta. Wala sa Bible yan, ha? Ah. Salamat, salamat po. ha. Ah. Look to the left to the right, di ba? Yun, yun, yun eh. Ganon. <laughs> Ang ginawa ni Lot, tumingin siya to the right. Ayan, tumingin siya to the right. Kasi nandito sila eh, Mamre. Ayan, o oh, Mamre. Sila Abraham, kanaan yan eh. Pumunta siya to the right. Malapit sa Sodom and Gomorrah. Ayan. Tandaan niyo yan Pumunta sila doon. Ngayon, punta tayo sa Genesis 14. Tatlong chapter na, 11, 12, 13, 14 na tayo. Ito na po yung main text. Dito ito na po tayo magkakwento. Verse 1. <clears throat> Nang panahon na si Hana, si Haring Amrafel ng Sinar, Haring Aryok ng Elisar, Haring Mar ng Elam, Haring Tidal ng Goyim, ay nakipaglaban kina Haring Bera ng Sodom Haring Birsha ng Gomora, Haring Shinab ng Adma, Haring Shemember ng Zeboim, at sa Haring Bela na tinatawag na Zoar. Nagtipon-tipon ng limang hari nito kasama kanilang sundalo roon sa lambak o valley ng Sidim at tinawag ngayon na Dagat ng Patay. Ang Dagat ng Patay ay Dead Sea. Diba? Trivia lang. Ang Dead Sea, ang salt content noon ay 30%. 30%. Yung Atlantic Ocean, approximately 5% lang salt. Alam nyo kung gaano kaalat yung Dead Sea, 30%. Kumbaga, isang patak lang sa ating mga labi o sa dila para na siyang asido yung, yung uh, alat ng Dead Sea. At ang mga haring ito ay sinakop ni Kedeliomar sa loob ng labing dalawang taon. Gawin kong ikwento ngayon. Noong unang parahon, merong malaking Gera, war, of the worlds, yan. Merong apat na hari, di ba? Tawagin natin sila, yung grupo ng apat na hari, hari ng sablay, okay? Sila yung mga hari ng sablay. Sila yung eastern kings, Amraphel, Ariok, Mar, at Tidal. Si Kedilomar, siya yung pinakapinuno. Ngayon, kinalaban kinalaba nila yung five guys. Tawagin natin silang five guys kasi limang hari sila, di ba? Sila naman yung hari ng kapatagan, king of the plains. Si Bera, Birsha, Shinab, member at isang hari na walang pangalan. Ang kaharian kasi ng five guys, kung makikita nyo doon sa mapa, <coughs> ay mabunga, maganda. Diba yung sa Sodom and Gomorrah, maganda doon eh. Nandito sila sa eastern portion eh. Yung um, yung hari ng mga sablay. Uh, tapos mataba ang lupa yung sa hari ng kapatagan apat na hari, di ba? Yung hap, harin, ari. Sorry po mga, ano, hatimel. hari. <laughs> hari ng kapatagan ay, luma eh, hari ng sablay lumaban sa five guys. Ano nangyari? Ano nangyari? O, oh, di ba? Di sinakop sila ni Mar for 12 years. Nung ika-13th year, ay nagrebelde yung five guys. Pero, nung ika 14th year, tinalo ulit ni Kadulomar yung five guys at iba pang kakaping hari. Verse 10. Genesis 10, 14 verse 10. At nang tumakas ang mga hari ng Sodom at Gomorrah kasama ang mga tauhan nila, nahulog sila sa mga balon pero iba nilang kasama ay tumakas sa mga bundok. Ang lahat ng ari-arian ng Sodom, pati ang Gomorrah, pati ang pagkain nila ay kinuha ng kalaban nila. Makikita nyo yung mapa. Nasaan lang ko yung mapa? Yan. Eto, makita nyo. Diba? Ito yung, dito yung Babylon. Nandito yung Elam eh. Sinakop lahat. Etong mga Repaim. Etong Zuzim. Yan, ang, ang takbo ni nung hari na sablay. Tapos mga Horites. Horites. Amalekites. Hanggang pumunta ng Sodom and Gomorrah. Diba? Sino nandito sa Sodom and Gomorrah? Diba, ba? Yung tumingin ka to the right. O oh, yun, nando doon sa Sodom to and Gomorrah. Di diba? Eto si Abraham na sa Mamre. Ayan, nandito sila sa Sodom and Gomorrah. Ganda ng kwento, di ba? Ngayon, ano nangyari? Merong isang nakatakas. Akala ko, sa pelikula lang nangyayari yan. Di ba? May isang nakakatakas. Sa Bible din pala. Totoo palang nangyayari. At binalita niya kay Abraham, nakatakas yung isa. Abraham, Abraham! Sabi ni Abraham, ano? Yung pamangkin mo! Ano? Ano nangyari? Yung pamangkin mo, nakapatid ng anak mo. Oo nga, syempre, pamangkin mo nga yun eh. Di ba? Ano? Ano nangyari? Na-taken. Ayan, taken. Taken daw si Lot. Dun, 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 dun. O, ngayon, gawin natin sa makabagong Panahon, ulit, 'yung nangyari na 'yon. Okay? Abraham, Abraham, ano? 'yung pamangkin mo na taken. Gawa ginawa ni Abram, kumuha siyang telepono. Hoy. Yun! Sabi niya, I don't know who you are. I don't know what you want. What I do have are very particular set of skills, skills I have acquired over a very long career, skills that will make me a nightmare for people like you. If you let my pamankin go now, that will be the end of it. I will not look for you. I will not pursue you. But if you don't, I will look for you. And I will find you. Yan. And I will... Toot. Okay, hindi po pwedeng sabihin eh. Taken. <laughs> hindi rin po nangyari yan ah. Uh, makabagong panahon. Ito po yung totoong nangyari. Verse 14. Nang marinig ni Abraham na binihag ng kamag-anak nila, tinipon agad niya ang 318 niyang tauhan na talagang maasahan. 318. <clears throat> Bakit 318. Bakit hindi sinabi, tauhan na lang? Bakit eksakto? Di ba? Siyempre, hindi ba kayo nagtataka? Ano yung ibig sabihin ng 318? Kung gusto niyo malaman, sa susunod na kwento na lang natin malalaman yon, Okay. Kaya abangan nyo kung gusto niyo malaman yung sagot. Alam niyo naman, di ba? Pagdating sa kamag-anak, kapatid, asawa, mas malapot ang dugo kaysa tubig. Blood is lappot than water, iba. <laughs> Ang sabi, o oh, gawing na naman natin, magkabagong panahon. Ano sinabe ni Abraham kay Parakay Lot? I'd catch a grenade for you. I'd throw my hand on a blade for you. I'd jump in front of a train for you. You know I'd do anything. for you. Yun po, grenade. Si Bruno Mars po yun, ha? Wala rin po sa Bible ulit yan. Okay? Ito na naman yung nangyari. Nang marinig ni Abraham na binihag ang kamag-anak nila, tinipon agad niya. Wow, English siya. Okay. Ang 318 niyang tauhan na talaga maasahan. Tinipon ni Abraham yung 318 servants niya. Sa English, sinabi ron, he armed his 318 trained servants. Trained yung servants. Yung 380 na servants, ang training nun, mga ala Jason born, born identity. Mga John Wick yung training nun. Mga sa Tagalog, Agent X44, Tony Palcon. Alam nyo yan? Sino nakakalam nun? Kung na, oy, oh, matanda na po kayo. yun, sabi nga. Di ba? <laughs> <laughs> Ay, loko. 318 plus si Abraham against the entire eastern portion of the four kings represented. Ibig sabihin, parang si Gideon sa judges. 300 lang sila against 135,000 Midianites. Yun. Ano nangyari? Ano po nangyari? Diba? Doon sa mapa. Mapa ulit. Nasaan yung mapa natin? Yan. Nandito, di ba? Nandito sila yung mga hari ng sablay. Ito si Abram. Inatake nila doon hanggang sa Dan, hanggang dito sa Hoba. Lahat pa, ginawa nila para mas ma masakop nila at makuha yung plunder ng apat na sablay. Ano nangyari? Eh di chugi, di ba? Chugi lo blanco sila. Para silang chukchak sa mga hari ng sablay. Ano matututunan natin? Lessons learned. Okay. Do sa mga pinagkukuwento ko, sana may natutunan kayo, no? Number one, If God reigns as the most high, El Elyon, most high, kataas-taasan Diyos, over my life, I will place my trust in Him and Him alone. Sabi nga doon, if God is for you, who can be against you? Di ba? Kung ang Diyos, ang kataas-taasan Diyos, ang LL yon ay nasa inyo, sa buhay nyo, sino magiging ah, ah kaaway nyo? Kasi kung ang Diyos ay nasa iyo, wala na. Uwi na, di ba? May nanalo na. You will be victorious. Verse 18. Sabi dito, Genesis 14, verse 18. Sinalubong din siya ni Haring Melchizedek ng Salem. Si Melchizedek, unang beses na nabanggit rito. Siya ay pari. Hari na siya, pari pa siya. Bihira yun, ha? Sa Bible, na hindi ka pwede maging hari at hindi ka rin pwede maging par at the same time pari. Diba? Kasi nung panahon ng 2 Chronicles, si King Uzziah gusto niya mag-serve mag as pari rin. Pero king siya. Ang ginawa, na nagkaroon siya ng leprosy. Kung mabawasan niyo yun, okay? Kaya bihira. Si Melchizedek, hari at pari. Kung gusto niyo malaman yung istorya, sa susunod na kwento ulit natin malalaman yan. Ay, nako! Kaya dapat nag, ano kayo, nag-attend ng church. Hindi kagaya minsan ng iba, seven Sundays na, wala pa sa church, di ba? Okay. Oh, eh. At binasbasan ni Abraham ang sinabing, naway pagpalain ka Abraham ng kataas-taasad, El Elyon, Diyos na lumikha ng langit at mundo. Purihin ang kataas taasang Diyos na nagbigay ng tagumpay sa iyo laban sa mga kaaway mo. Kapag ang LL yon, kagaya ng kwento, 318 plus 1 against the entire eastern portion ng four kings, hari ng sablay represented. Kagaya rin ni Gideon, 300 against 135,000 na Midianites. Kasi nga alam ni Abraham, si El ang kataas taasang Diyos ay nasa kanyang buhay. Alam niya na eh, kasi sa Genesis 12 pa lang, nung tinawag siya, anong sinabi sa kanya? Genesis 12.3, sabi, pagpapalain ko ang nagmamagandang loob sa iyo, pero isusumpa ko ang sumusumpa sa iyo. I will bless those who will bless you, and I will curse them who has sumpa you. Yun, di ba? Yun. Ibig sabihin, kapag nasa iyo ay, sorry na lang sila pag kinalaban ka. Naranasan niyo na ba sa buhay yun? Yung hindi ka naman ano eh, di ba? Hindi ka naman gumagalaw pero parang Diyos na nagano, may umaway sa akin dati eh. Anong nangyari? Dinala na sa seniors home yung umaway. Wala akong ginawa, hindi ako nagsumbong. Oh, ah, baka mamaya sabihin nila ano. Ay, kasi yun nga, pabayaan mo na lang ang Diyos, sabi. Pero sasabihin natin sa makabagong panahon na naman, makabagong panahon ha. Weh, di nga, victorious. Eh, noon pa yan nangyari. Matagal na yan eh. Past tense na yan eh. Si Abraham, makadyos yan eh. Di ba? Palagi siguro sila nagdadasal. Hindi yan nagkakasala. Si Abraham po, nagkakasala. Nagsinungaling nga siya. Eh. Sinabi niya, yung asawa niya, kapatid niya, kasi ayaw niya. Kasi kahit 90 years old na si Sarah, napakaganda pa rin. Iba yung mga, ano eh, binibigay sa kanila. Siguro, hindi ko alam kung anong mga pinapahid nila nung araw na yun. Ngayon, sabi, mga ordinaryong tao lang sina Abraham. Di ba? Maari sa buhay nyo ngayon, maraming hari ng sablay na gustong umepal sa inyo. Gusto kayong pabagsakin. Ano maari? Mga tips maari nyo gawin. Letter A. Magdasal. Sa Philippos 4.6-7, sabi rito, huwag kayong magalala sa anumang bagay. Sa halip ilapit sa Diyos ang lahat ng pangangailangan nyo sa pamamagitan ng panalangin na may pasasalamat. Kapag ginawa nyo ito, ibibigyan kayo ng Diyos ng kapayapaan na siyang may mag-iingat ng puso nyo at sa pag-iisip dahil kayo ay nakai Kristo. At ang kapayapaan nito ay hindi kayang unawain ng tao. Kasi pagdagdasal ka, di ba, sabi lahat ng alalahanin mo, ibigay mo, ilapit mo sa Diyos dahil hindi mo kaya. Kapatid, hindi mo kaya, susuko ka. Parang sinasabi mo, Diyos, hindi ko kaya lahat ng tiwala ko kasi ikaw ang kataas-taasan, Diyos. Ikaw ang LL yun. Hindi, hindi ba pagkatapos kang magdasal, parang luwag ng nung, nung ano mo, di ba, damdamin mo, nawala yung pesting ehem, di ba, parang gano'n eh, lumuwag yung ilang, yung kalooban. Pangalawa, letter B. Pagtas mo dasal, magbasa ka ng Bible. Joshua 1.8, Josue 1.8. Huwag mong kalimutang basahin ang aklat ng kautusan. Pagbulay-bulayan mo to araw at gabi para malaman mo kung paano mo matutupad ng mabuti ang lahat na nakasulat dito. Kung gagawin mo ito, uunlad ka at magtatagumpay. Minsan, marami tayong naiisip, di ba? Lalo na kung tayo nag-iisa yung huling movie na napanood natin, mga, mga zombie, mga horror, di ba? O yung huling music na napakinggan natin, ito nagiging ano eh, nagiging panaginip natin, di ba? sinasabi nga ng LSS nila na pag ikaw ay natutulog. Ibig sabihin ba niyang kuya? Sabi mo sa akin, puro Bible na lang ako? Magurubasa na lang ako ng Bible? In a perfect world, sa perfect world, oo, basta ko ng Bible. Kasi yun ang, ang maganda eh. Pero, wala tayo sa perfect world eh. Nandito tayo sa mundo na, na, na makasalanan, di ba? Nandito tayo sa mundo, marami tayong nasasagap na impormasyon. Sa trabaho, palpak yung trabaho, yung uh, pagbumura ng mga workers natin, na-absorb natin yan eh. Yung masasakit na salita na kukuha natin sa mga bashers natin. Kung may bashers kayo, di ba? yung pagkatalo ng Gilas Pilipinas. So yun, masakit yun. Pero hindi, di ba? Nanalo na tayo ng isang beses. O kaya sa Facebook, marami tayong nakukuhang mga uh, fake news na, uh, di ba? Pero ito ay madalas na basura or toxic. Pumapasok sa loob natin yan eh. Pumapasok na sumisira sa atin. Kailangan natin ito banlawan. Banlawan o kaya i-dilute dilute natin ang mga positive na salita ng Bible. Kaya sinabi nga rito, magbasa ka ng Bible. At pag nagbasa ka ng Bible, letter C, sabi rito, sundin mo. Di ba? Joshua 1.8, ulit. Kung gagawin mo ito, uunlad ka at magtatanggumpay. Sabi rito sa, sa, sa Bible, sa verses nito, kung gagawin mo, eto'y magtatagumpay ka. Kung hindi mo gagawin, E eh di wag, di, di ka magtatagumpay. Simpleng-simple simple lang po, di ba? Sa law, ito ay batas o yung parang patuntunan. Patuntunan ba tawag doon? Pa, palatuntunan is program, di ba? Pamu-pa- Pamantu. Okay, yun na nga po yun. <laughs> At kung gagawin nyo, gawin nyo. Kung hindi nyo gagawin, Wag nyo, di ba? O, oh, di sorry ka na lang. Hindi ka unlad. Hindi ka magtatagumpay. Yun po yung nakasabi sa Bible. Lah. Hindi ako nagsabi noon. Kaya nasa sa inyo yun kung gusto nyong uh, tanggalin o no? kaya iwaksi ang mga gawain ng mga hari ng Sablay. Number two. Point number two. Sabi rito, if God most high, si El Elyon, who I fully trust, he will be the ultimate source of everything I need. Verse 20, Genesis 14, verse 20, Purihin kataas ang kataas-taasang Diyos na nagbigay ng tagumpay sa iyo laban sa mga kaaway mo. Sinasabi ni Melchizedek to. Pagkatapos, ibinigay ni Abraham kay Melchizedek ang ikasampung bahagi ng lahat ng bagay na nakuha niya sa labanan. Alam na, di ba, sinabi ko sa inyo, nung una pa lang, na-expose na si Abraham sa tithing. Alam niya nang kung paano mag di ba? Kaya binigay niya ka, na ano yun, kay Melchizedek. Ngayon, verse 21, ngayon sinabi ng hari kay Sodom, uh, hari ng Sodom kay Abraham, sa'yo na lang lahat ng ari ari-ari ko. Sabi niya, yung mga nabawi mo, pero isa uli mo lang sa akin yung mga tauhan ko. Pero verse 22, sabi, parang kasunduan, tinaas kasi ng, ni Abraham yung kamay niya. Pero sinabi ko, sinabi ni Abraham kay sa hari ng Sodom, isinusumpa ko sa harapan ng Panginoon sa kataas-taas ang Diyos kay El Elyon na siyang lumikha ng langit at mundo na hindi ako kukuha ng anumang ari-arian na galing sa iyo. Kahit sinulid o kaya tali ng sindalyas. yung tali, shoelace lang bibigay pa sa kanya, di ba? Ayaw ni Abraham para masabing ikaw ang nagpayaman sa akin. Ba? Hindi nag-compromise si Abraham kahit binibigyan na siya ng oh, ito, ito na yung um, kayamanan na galing sa akin sa Sodom and Gomorrah sa Sodom. Pero sabi ni Abraham, hindi, hindi ko tatanggapin yan dahil um, mas marami pang binibigay sa akin at ang aking kayamanan ay galing sa Diyos, ang aking kalakasan ay galing sa Diyos. Maraming Kristiyano nagsasabi na si L.L. Yon ay Panginoon sa atin, di ba? Panginoon natin si L.L. Yon. Pero minsan, o kaya madalas, siya ay Diyos ng, at Panginoon pera yung kayamanan natin. Pera, Diyos ka, pero hindi sa pera ko. Pera, yung trabaho natin, hey, kaya kong magtrabaho, hindi ka Diyos. Diyos ka, pero wag sa trabaho ko kasi magpa-part-time pa ako, yung eh, ganun. Pera sa pamilya ko, o pera sa damit natin, o kaya minsan, Diyos ka, pero pera pagpogi ako, di ba? Ganun. Eh, si Abraham, binigay niya kaagad yung tent, yung na-receive niya kay, kay uh, yung nakuha niya, binigay niya kay Melchizedek. Kasi alam ni Abraham na ang Diyos ay pinagmulan ng lahat-lahat sa kanyang buhay. Pera, kayamanan, kalakasan, kalusugan, protection. Hindi siya nag-compromise. Sinabi niya doon sa hari na Sodom, Oy, huwag kang ganun. Kung kayamanan mo lang, sa'yo na yun, di ba? Talaga. Real talk lang. Okay, real talk tayo ha, real talk. Ito nangyari sa Bible, ngayon real talk tayo. Ako, ako ha, minsan nag-struggle din ako. May struggle, siguro kayo walang struggle. Pag, nagta, uh, pag kunwari nagbibigay sa Panginoon. Kasi sabi dito, He will be my ultimate source of everything I need. Hindi ko nakikita kasi minsan, hindi ko na nakikita yung sweldo ko. Pag sweldo ko kasi si Mrs. na lang ang siyang ang bahala sa aming finances. Minsan, bubuksan mo yung, yung bank book mo, yung bank account, bank statement. Kita mo, pula na naman. Ano ba yan? Sabi mo. Sabihin mo na lang sa sarili mo, 11, 11 lang. ba? Diba? 11, 11 lang ganun lang dito. Kasi, kita mo, pula na naman. Pa, sinasabi ko na lang, mas malaki ang Diyos ko kesa sa utang. Di ba? yon Kaya sabi ko, alam mo, side note, side note, <clears throat> matatapos na ako ng bayad sa truck ko. Woohoo! na lang. Mga four months na lang siguro. Tapos na yung seven years. Tapos ko na yung utang ko sa sasakyan. Sa hindi na pwedeng umutang. <laughs> Ewan ko. Pero yon nga, yon. Ngayon, dahil sana may nakuha kayo dito sa mga kwento natin at hindi lang kayo natuwa o hindi kayo nabigla dahil ako nagsasalita, kahit ako'y nabigla ng konti lang. Kaibigan, kay WC, Tay, Nay, Brad, eto po yung tanong ko sa inyo. Nakakapagod, di ba? Wala na nga natitira sa sweldo mo, tapos kailangan mo pang magbigay sa simbahan. Tol, alam mo ba lah, na hindi naman kailangan ng Diyos yung pera eh. Hindi kailangan ng Diyos ang pera natin. Kasi sabi nga sa Psalms eh, ang buong mundo at lahat ng naririto ay pag-aari ng Panginoon. Everything on earth is of the Lord. Sa Kanya yun. Hindi kailangan ng Diyos ng pera. Kaya lang, meron kasing batas or meron siyang law na, na, sinabi na kapag ikaw ang nagbigay, ikaw ay mabibigyan. Hindi pwedeng mabali yon. Kaya kailangan magbigay ka. yon, di ba? Gusto ka lang niyang pagpalain ng higit sa iyong uh, imagination at iyong inaakala. Sasabihin mo na naman, daming problema, brad eh. Akala ko kasi nung pumunta ako sa Canada, mababawasan yung problema ko lalo pang dumami. Kapatid, mga kapatid, kamusta na kayo ngayon? Kamusta na po ang buhay-buhay nyo? Pagod ka na ba? Di ba? Pagod ka na ba? Yun ang tanong ko sa inyo. Sandali tayong yumuko at isipin natin Sabihin natin sa Diyos lahat-lahat ng ating mga hinaing dahil siya ang Diyos na kataas-taasan. Siya ang Diyos na El Shaddai. Siya ang Diyos na makapangyarihan. Bakit hindi natin idulog ang panalangin natin ngayong umagang ito kay El Elyon, ang kataas-taasang Diyos, kay El Shaddai, ang makapangyarihang Diyos? Kapatid, napapagod ka na ba kung Meron kang malaking-malaking problema ngayong araw na ito. At pakiramdam mo na sa dulo ka na ng, ng rope, dulo ka na ng tali, malapit ka ng bumitaw. Pakiramdam mo, mahuhulog ka na sa bangin. Napagod ka na ba kapatid? Meron ka bang pinagdadaanan ngayon kung ikaw ay may karamdaman na na sinabi ng doktor, sinabi ng mga dalubhasa, ay, sorry po, wala na po kami magagawa. ba? Diba? Ganun ba ang iyong nararamdaman ngayong araw nito? Ikaw ba'y lumaki ng walang tatay, kagaya ko? At ngayon, tatay ka na. Pero hindi mo alam paano magpakatatay sa iyong mga anak. Kasi wala kang ehemplo, wala kang example, wala kang susundin. Kapatid, nakakapagod 'yun. Kung ang mga anak mo ay parang naliligaw ng landas at hindi mo alam ang 'yong gagawin, parang parang ang relasyon mo ay malayong malayo. O kaya kung palagi kayong nag-aaway mag-asawa, kung gusto niyo ng space, gusto ko na, ayoko na sa asawa ko. Napapagod na ako. O kaya, pagod ka na kasi meron kayong tampuhan ng iyong magulang kasi pakiramdam mo, malaki ka na. Kaya ko na mag-isa, hindi ko na kailangan ng magulang ko. O kaya, ikaw ay magulang. At ang pakiramdam mo, wala ka na. ka ng silbi kasi matanda ka na, nakikitira ka na lang. Humingi ka ng awa. Kung pakiramdam mo, nilulupig ka ng bisyo at hindi mo matapagtagumpayan. At napapagod ka na at gusto mo nang sumuko kapatid kasi sawang-sawa ka na sa buhay na ito. At kung ang hinahing ng iyong puso, gusto mo nang bumitaw at sumigaw sa kalawakan, ayoko na. Ayoko na. Kung iyan ang hinaing ng iyong mga puso ngayong araw na ito, tandaan nyo, meron tayong LL yun. Ang kataas-taas ang ang El Shaddai ang makapangyarihang Diyos na buhay. Isigaw nyo, sabihin nyo sa Diyos ang inyong hinaing ngayong araw na ito. Lord, pagod na ako, ayoko na, ayoko na. Kasi ang hirap ng buhay, eh. kahit nandito na tayo sa Canada, mahirap pa rin eh. habang ang mga mata natin ay nakapikit, kausapin niyo ang Diyos. Panginoon, Panginoon, pumasok kayo sa puso ko, Lord, tingin mo ang aking, ang hinaing, ang hinagbis ng aking puso ngayon. Huwag niyong alalahanin, kung kayo naiiyak, kung gusto niyo sumigaw, gusto niyo magpuri sa Diyos, gawin niyo lang dahil ang Diyos ay Diyos ng buhay. At habang inaawit, na gusto natin maproteksyonan at ma-under sa lilim ng Diyos, pabayaan natin kumilos ang ang Panginoon sa atin ngayong araw na ito. Alam ko na mahirap, mahirap. Salamat O Diyos. It's between you and the Lord. Sa inyong dalawa ng Diyos. Isigaw mo ang sa puso mo ang aron na to. Salamat O Diyos. mananatili tayo sa iyong lili mo, Diyos. Tayo po'y magdasal. Salamat o Diyos sa umagang ito na kahit sa munting sandali kami po'y nakapag-usap sa inyo at kami po'y iyong hinipo. Ang aming mga puso ay iyong hinipo o Diyos na ang aming kalagayan ngayong araw na ito ay kahit po kami ay nas, nasa at kami po ay nagagapi at gusto na namin pong bumitaw. Kayo po ang kataas-taas ang Diyos. Kayo ang El Elyon. Kayo ang El Shaddai. Sa iyo lang po kami makakakuha ng lakas. Sa inyo lang po, O Diyos. At maraming, maraming, maraming salamat sa ginawa mo para kami po ay maging matagumpay sa pagtahak namin sa mundong ito. And we thank you for this day. And we just give you back all praises and all glory. In Jesus' name we pray. Bigyan natin ng masibago, masigabong palakpak ang ating Diyos, ang Diyos na buhay. Salamat po.